Dark spirit. Nakakagano pa ako, oo. Kita tayo doon. Taas na, larap ka. Hindi yung balik. Ay, atras tayo. Wala naman eh. Okay ka man. Binig na tayo nun, nakala ka dito rin siya ba? Matamis na. Okay, First time! ay, subok mo. Diba? Ayan. Lamig dito. Wood. Rose na! Rose na! Nawala ka, okay ka lang. May pa-surprise pa lang gano'n? 刚才这工作呀，还要你道歉啊！一日女工 ，step out to your right，请带好您的随身物品，从右侧下车。 Ano na, Iman? Sa'yo, singer.